merong up to 15 meters ang taas na tatalon. Pero di ako tatalon doon. Sila na lang. Woo! So, may hiking papuntang Kawasan. Ayan, ang tatay yan. Osmeña Peak. Liban tinatawag na Osmeña Peak. Laban na naman sa palusong. Pasubo ako dito sa canyoneering na to dito sa anong lugar to? Badyan. Pasubo yata ako dito yung lalim mo. Wala. Madulas pa. Oh my god. Paano kaya ako akit dito mamaya? Sino ba nagpahamak sa akin dito? Si Master Torbi. Yan lang naman ang aming papabain pa. Matarik. Mukhang pagkatapos nitong canyon, pwede na akong magyaya sa mga pulag. Lalahi. Ito pala yung pinaka-practice ko papuntang Mount Pulag. Grabe. Sarap pawisan. Woo! Grabe! Canyoneering. Woo! Tumigal ako ng sunod-sunod. Sabi nila ang buong haba nito ay
Buong haba nitong river na ito, canyoneering, ay 9 kilometers. Dito rin. So merong up to 15 meters ang taas na tatalunin. Pero di ako tatalun doon. Sila na lang. Woo! May 4 meters, 10 meters na tatalunin. May 2 meters. Wow. Very, very nice. Ang galing ng Cebu. Ang dami niyang tourist attraction. Hindi ako na mauna. Ah! Diyos ko Lord. Yan, dito, upo ka, higa, pwede mo na ulo, pwede mo na pa. Yun, dahil, katapos, may swing, konsultasan. Dito, ang pangalan dito sa tubig, may dam, hydro. Ang tubig lang ang nagpagulong sa electric power. Canyoneering ko yung advice ko eh. Kaya kayo ng extra money, food, and water. Mag-enjoy kayo sa canyoneering dito. Tatawid na naman tayo sa tubig. Hirap na may rayuma talaga. Oo. Si Lolo talaga ako. Pero nakatapos ako ng canyoneering.